Hala, nakalimutan. Be, nakalimutan ko yung pera. Anong pera? 25, honest to God. Sabi ko, pilay sweldo sa mangingiyot. Ay, si Kuya, hati. Mangingiyot. Ano may? Yan ko yung ginawa ko, guys. Tingnan nyo to, guys. Oh, sobrang happy. Good morning, Philippines! Good morning everything. Good morning guys. So ngayon, naligo, nakapagbihis na tayo. Pero wala pa akong suot sa baba. Ano lang yan? Leggings na ano. Yun lang. And aalis po tayo. Kunin ko si Lloydie. Ano ng oras? It's 11:15. And then aalis ako dito 12. Kailangan ko palinisin yung sasakyan ko. So yun yung agenda ko. And ang init guys, hindi ko alam kung anong gagawin. Sobrang init. So nag-isip ako, ano bang suotin ko eh? Mag-ano lang tayo. Mag-jeans na lang ako. Napagod ako sa ano? Sa kakaakyat baba, akyat baba. So kukunin ko si Lloydie. And yun. Nalit akong nag-ano vlog. Kasi na-addict ako guys sa kakapanood ng ano, yung series na pinapanood ko. Grabe. Na-addict. And ano bang gagawin ko? Ito na, nakalimutan ko na naman yung kuko. Ay, naku, talagang buhay na to. Anyway guys, mag-ready lang ako guys. Ayusin ko lang tong buhok ko kasi, di ba alam nyo naman, pag bagong ligo, buhaghag na buhaghag yung buhok. So, kailangan ko lang siyang i-iron. So, yun guys. So, natakot din ako para kay Roxy. Dahil may storm. So, ngayon, kapag malakas yung storm, and then, alam nyo naman, pag mag-brown out, maingay yung bahay kasi yung alarm. So, at saka, hindi ko malalaman pag walang connection yung mga camera dito sa loob. That means, storm, blackout. So, that means, uuwi ako agad. So, yun yung gagawin ko. Say bye-bye. Okay? And I will be right back. That means if there is a storm later, you tell your sister to behave. Misty, listen. Misty, sit. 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 Good girl. Roxy, you annoying. I said no. Mama's gonna say bye-bye. Okay? If there's a storm, behave yourself. Okay? Mama's not here. Okay, you be a good girl. I'm going to say bye-bye and you be a good girl. I know you don't like it. I know you didn't. Hi guys. So, itong dalawa tingin ng tingin sa akin. Hindi ko maintindihan. And yung TV is on. Kasi gusto kong malakas yung TV. Anyway, kailangan ko pang kasi may storm mamaya mga 3 o'clock. Sabi pa ng, yun yung sabi ng news. So, kaya yun. So, hopefully, hindi mag-ano. Sinuot ko na yung bigay ni Tami, oh. Paminsan lang masuot. So, suot-suotin natin pag may time, diba? Anyway, guys. So, yun, guys. Hindi ko na i-ano yung buhok ko. Tignan nyo, ang klarong-klaro yung tobo. Klaro yung tubo ng buhok ko. Pero okay lang yan. Go lang tayo ng go. Bahala, may tubo yung buhok. Anyway. So, GoPro yung dadalhin ko. Right, Rox? You wish you should mo na uwi? We are ready. I'm going to text Lloydie. Oh, no. This is not it.
I'm going to reply my husband seriously. Let's go. My husband texted me to. Sasabi pa niya, ingat daw ako kasi sobrang init. Bakit naman mag-ingat ako dahil sa sobrang init? Kaloka. Let's go, let's go. Okay, let's go. Okay. I cut the grass yesterday. Pero grabe yung tubo, ang bilis. Ang bilis ng tubo, grabe. Yung sa harapan. Kasi umulan kasi kahapon. Ng hapon. Kaya I think yun yung dahilan ng kanyang paglayo. Ang init. Magpa-AC tayo. Let's shut off the ano. I-close ko lang yung garage. 12:06 na. And then dito pa ako. Kukunin ko pa si Lloydie. At saka nakalimutan ko yung address ni Mira. Kasi punta kami kay Mira, guys. Yung isang nakilala ko din. Yung kaibigan ni Lo. Kaibigan na pinakilala niya. So, yun. Punta tayo doon. And, ano pa ba? Here, I guess. Let me call her. Okay, guys. Andito na ako para akong nanginginig. Para akong gutom. Nanginginig ako, ay ginoo ko. Ano lang oras, 12:30. Alam nyo naman ako, kapag magutom, buti na lang meron tayong dalang candy. At meron akong, I think may other, ginoo ko. Wala akong candy dito. Ay, meron. Meron akong dalang candy. Kakaiba itong candy na to. Matagal na to ba? Expire is life talaga ito. Tagal na kasing hindi ko ginamit itong bag na ito. Dito na ako, guys. Hintayin ko lang si Lloydie. Look, tingnan niya. Hintayin na. Dito na si Lloydie. So, ang layo ng parking ko. So, hala! Hala, nakalimutan. Be, nakalimutan ko yung pera. Anong pera? 25, honest to God. Sabi ko, hindi ko yan dapat kalimutan yung cash. Alam mo, pababa na ako. Sinong nag-remind sa akin? Si Mark. Oh my God. Sabi niya sa akin, sabi niya, do you have the money already? Sabi ko, tapos nakalimutan ko rin kasi niremind ko na i-remind niya ako. Naglinis ako dito, abog. Ano sabi ko, ang pera ha, huwag kong kalimutan ha. Patay. Pwede na, tayo. Meron kang 50? Wala, be. Kasi, ito lang kinuha ko sa wallet niya. 20. Saan ba tayo pwede mag-ano? Para wala na ako. Kilala mo naman ako, wala. Hindi ako magdala ng cash talaga. Hindi talaga ako Kaya sa bahay lang yung mga cash. Hello! Maganda ka naman magsulat, ikaw pa. Maestra. Ala, ang ganda ng ano, oh. Paano yan, be? Ayaw ko namang umuwi. Pwede Kasi naman tayo, may ATM naman, pwede tayo mag-ano eh. Mag-in-cash? Bangkok America ka, diba? Sa Broadway meron. Sa ATM lang. Sa TD Bank. O, TD Bank. Okay. Oh my God, alam mo, pinahan. Buti nila sinabi mo. Alam mo ba, sabi ko talaga ni magpalabas na ako. Sabi na, do you have the money? Sabi ko sa'yo, wait. Kasi kumuha mo sabi na, get money. Sabi ko, okay. Hindi mo ako sinabi sa akin. Ako, iwan ko na lang talaga. Naghanap din ako. Ano yung address nila, Mira? Hindi ko alam eh. Walden yun? Walden? Walden. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me for I pass out. I'm too lonely to be done. I'm a drink at this place. Yeah. Why am I the only one who's left in the rain with nobody
Dito na kami guys. Tignan niyo yung party ni Mirandot. Oh. Ang laki ng yard. Nahiya kami ni Luli. Yung walang mga hiya kasi. Wala kasi kaming assurance na pumunta din. Oo, nahiya kami. Ay. Tika, mamaya na tayo alis. Nahiya man. Nahiya. Parang wala man ata si Mira, ha? Sa Wala. loob yun si Ate Mira for sure. Oh, sige, punta tayo. Guys, look who's here. Arrive there like my check-in is my boarding is 5:35. And then Look who's here, guys. Say hi, no? And then the line to screening, I didn't know that I will go to the international. So I have to the screening, and the line is like 1 mile. Ang init. Oh my God. I go to the officer, Ma'am, my boarding is 5:35, so that is 5:25. Give me a VIP. He said, could you please, this is my... Give you a VIP escort in. And after I screening, I didn't know that I have to ride a train going to the gate. Gate number. Am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us? And yeah, I know we both wanted different things, but letting go just comes easy and you don't. Why am I the only one who's left in the rain? If I had an option to be someone else, I would, and let go of you. She's here. Where is Lo? Why Lo is not with you? Nag-away kami. Oh my God. It's been a long time. Ikaw ba? Oo nga eh. Sabi ko sa surpriseahin ko lang. Sabi ko surpriseahin Kain ka na. Kain ka na mukbang ka. Namiss mo yung mukbang natin. Kailan kaya yun? Kumusta si Tami? Okay lang. Ba't hindi ka nagsabi? Ako lang sa bahay mag-isa. Bakit ang sabi ng trabaho? Andun sa isa. Sa ano? Oo, walang ano na lang, yung parang ano ba, naghintay na lang ng ano sa lawyer. Bayaw. Animal! Nagkita-kitang mga animal sa zoo. Makapiray tayo. Picture tayo dito. May ano, makapiray tayo dito. Makapiray tayo. Pilay sweldo sa mangingiyot. Nangiyat. Mangingiyot. Yung photographer. Sa atin iba. Ano tawag sabi natin? Ang tunga, ang kambal. Kinsay kambal. Ay, natunga. Kinsay. Namiss niyo to? Si Mira. Hi! Unor. Uy, Tagalog ni Bisaya. Tagalog. Tagalogon? Ano pang yung vlog mo? Naman. Unsingan, ana. Yung vlog mo nawala. Don't forget to, na busy kasi eh. Don't forget to like and subscribe. Max's Vlog. Thank you. Pakisupport na lang siya kung ano. Please. Max's Vlog. Am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us? And yeah, I know we both wanted different things, but letting go just comes easy and you don't. Why am I the only one who's left in the rain? Sayaw ka. Tuyok ba? Nalipok ko. Ben, nabawasan na naman ako ng 5 pounds. Oh, magaling. Congratulations. Padayon, kuan ka palit ka o ka na ganing. Meron, bumili ako. Oo, bumili ako. Congrats. Anong sikreto mo? Hindi kumain ka ng rice? Kung wala ni kan anay tay pasuna. Yung tawa yung matanda tayo. Lagkit? Ako na lagkit. Kaligo ko pagulik. Ay, mag-swimming pinipigan. Sige, buhat. Nindo tayo mong ambak sapa ba? Sapa, Jun. Ambak Ara tayo sapa. mga ligo na. Dahil sapa dire. Kailan to ni? Ilang balay. Namas ka Hindi ko kilala, uy.
Pangit din yan sa amin. Sa Tagalog, mangingiyot, di ba? Ano ba? Bagyo na guys. Guys, uwi na kami. So, meron kaming dala ako tubig siya, plato. Nagdala siya ng plato, ako naman tubig. Loko, senior. Asan ka? Ay. Okay, let's go. Bebo. So, alis na kami. Bagyo na guys. Tignan nyo si Lloydie. Basa kami. Ano kita sa ano sa inyo ha, sa door? Ano mababasa ako? Mabasa ka sa ulan. Pag ano kita. Magtaka kami pag nang lumabas ako niya, mabasa. May sa aswang to. Kaloga ka. Nabas. Nabas. Ha? And 1,000. Going to highway. Going to... Pwede Ano ka yan sa dito, highway? Pwede ka dito. Straight lang ako, be. Okay, straight ka na lang. Kasi highway yun dyan. Straight lang ako. Ayaw nga namin ko. dyan. Kaloga ka. Ulit ito eh. 300 kami. Dada's not here. Huy. Dada's not here. He's not here. Where is he? Tingnan niyo si Roxy. Yung ama yung gusto makita. Look, look, look. Where's Dada? Dada's not here. Hey, where is he? Boy, come here. Roxy, he's not here. Come on, stop crying. Hi, Misty. Come on, he's not here. What? Oh, come on, let's go out this. Hi guys! So, bahay na tayo guys. And then, ang lakas ng TV kasi nilakasan natin, di ba? Para hindi maano si Roxy. So, yun. And, ito siya. Sobrang excited. Yung ama niyang hinahanap niya. Kami, guys, itong si Roxy, anxiety attack na naman. Come on, let's put this in you. Dito tayo sa extra bed natin. Come on. This is for you. This is not for you, little boy. Nosy talaga. I know you love your mother. I know. I love you, baby. I know. Ako yung ginuot ko, guys. Anay, tingnan nyo to, guys. Oh, sobrang happy niya. Tingnan nyo to. Come on. Tingnan natin kung mag-work ba tong kegwa na ito. I think sobrang tight. Is it so tight? Let me see. Is it so tight? Hi guys. So ngayon guys, pinaano ko si Roxy. Kinuha ko yung vest kasi parang hindi niya kinaya. Parang maglakad siya, parang natagilid. Kaya kinuha ko. Yan, natagilid. Pero pasuot ko yun sa kanya kapag talagang, wala namang ngayong dalugdog. Wala nang thunder ba? Parang nag-stop na siya. Kanina ang lakas. So, sinuot ko. Ganun pa siya naglakad. Tagilid. And then, hindi niya alam. Yun, kinuha ko yun. Oh. Okay, I love you. I'll call you, okay? I'll call you back. Love you too. I love you. Bye-bye. Big too. Yeah, bye. Hindi siya tumatakbo-takbo. Usually, tumatakbo-takbo yan. Yun know, kung saan siya tumatakbo-takbo. Punta sa laundry, pero look. Okay. Hi, guys. Good evening, guys. Hold on, guys, ha. So, ngayon, grabe yung storm. Nag-storm talaga dito, guys. Nagwala si Roxy. At ako, sobrang takot ko dahil yun yung pinakamalakas na thunder, dalugdog na narinig ko sa buong buhay ko. Grabe talaga. Parang may nahuhulog na building na sobrang lakas. Kaming lahat nakatayo. Tumayo kaming lahat. Doon kami sa office. Tumayo kaming lahat kasi hindi ko talaga, sabi ko, wow, akala ko bumuto yung ano sa electric doon. Buti na lang hindi nag-blackout dito kasi so ngayon nag-settle down na siya. And also guys, yung sinuot ni Roxy kaninong binili ko sa kanya, hindi nag-work kasi kahit nilagay ko na siya, ano pa rin siya, parang
stress pa rin si Roxy. Hindi pa rin mapalagay. Sunod ng sunod sa akin, nagsishake, hindi pa rin siya nag-relax. So ngayon, I think, hindi talaga siya nag-work. Hindi talaga siya nag-work. So yun. And, i-end ko na tong vlog kasi it's time to go to bed. It's already like almost 10 o'clock, 9 something. Kapapasok lang namin gaming labas kasi pinaihi ko lang itong dalawang to. Anyway guys, good night. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Bye guys. Thank you so much. Bye.